Ang ating pag-uusapan po ngayon ay yung kagilagilalas na pagbaba ng additional budget na ating pinag-uusapan ng ilang beses noon po, na based on the principle or at least the belief na the longer you postpone the SK and barangay elections, the higher the cost will be. At ang unang napag-usapan ay mga 10 billion. But now, the good news is, nakakita daw po kayo ng paraan para ibabayan ng 2.7 to 2.8 billion pesos only. Ano po ang naging magic formula doon, Chairman, please? Sir Peter, siyempre po ang una-una ay yung aming pong projection o yung estimate kung ilan po yung magpaparehistro ng botante natin. Botante po natin mula po Nobyembre ng taon na ito ng katapusan hanggang Mayo ng katapusan po ng susunod na taon. Tayo po ay magre-resume na muli ng ating pong registration of voters. So para po sa mga 14 na magki-15 o yung mga 17 na magdi-18 na magpaparehistro sa pagiging regular na botante. Dati po kasi ay napakataas ng aming projection at estimate. Ngayon po binabaan po lang namin ito ng mga 7 hanggang 8 milyon na mga botante po. Number 2 po ay ginawa po natin na yung mga presinto sa halip na 400 na mga botante, ginawa po natin na 600 na botante bawat presinto. Ibig sabihin, yung po kasing automated election natin, nitong nakaraang 2022 May election, ay 800 po ang bawat isang presinto. Ngayon po, ang ginawa po natin sa Barangay SK ay 400, pero ginawa po natin 200 upang hindi po maging ganun kataas ang bilang ng mga presinto natin. Ngayon po, yung pangatlo po, at ito po ay nakadepende talaga sa Kongreso. Natatandaan niyo po, Sir Peter, Ma'am Rica, na ang pinaglalaban talaga ng COMELEC ay sana magkaroon ng pagtaas ng honoraria, yung pong ating mga guro. Kung hindi man ay ang COMELEC po ang magsoshoulder ng 20%. Subalit ang ginawa po natin, niretain na lang po natin yung regular na honoraria na kanila pong tinatanggap at later po kung sakasakali ay ipagpapaubaya po natin sa ating kagalang-galang na Kongreso kung gugustuhin po nila na taasan po yung honoraria ng ating mga guro or at the same time po ay kami po ang magso-shoulder ng 20%. So yan po yung mga ilang para pamamaraan kung paano kami nag-arrive at 2.7 billion pesos. Nung isang araw po ang sinabit po namin sa subcommittee po ng ating kagalang-galang na Senator Amy Marcos ay 4 billion something. Subalit siyempre, ang sinasabi po ni Senator Amy, natataasan pa rin siya at sa kanyang palagay ay kaya pang mapababa po yun. Kaya po talagang gumawa po ng paraan ng Commission Election na mag-propose ng 2.7 billion pesos. At nagpapasalamat po kami sa committee po ni Senator Amy Marcos na nag-guide po kami sa bagay na yan. Opo, Chairman. Kasi po yung 2.7 as against the 10 billion is almost 1/4. I mean, napakalaki po ng naibaba. And, you know, that's still a very good piece of news. Ano po? Kaya lang, hindi kaya somewhere along the way may magsasuffer because of this drastic cut in budget. Tama po, Sir Peter. Tama po kayo. Yun po yung nabanggit ko na yun po ang kakailanganin natin na pagtulong-tulungan na mapakiusapan po natin. Yan naman po ay proposal pa lang talaga, Sir Peter din. Hindi pa rin po naman yun yung final na dagdag sapagkat later on po magkakaroon ng tinatawag na supplemental budget at maaari pong tumaas pa yan o magbago pa yung mismong amount na yan. Ang maaari pong pinakamalaki, Sir Peter, Ma'am Rica, na magsasuffer at magsasakripisyo ay yung pong sa ating mga guro. Dahil po natatandaan po natin, Sir Peter, noong po kasing eleksyon ng Mayo ng 2022, ang honoraria po ng chairman ay 10,000, yung pong dalawang miyembro ay tig 9,000, at yung pong support staff ay 6,000. Subalit, ngayon po sa darating na barangay SK election, ay tayo po ay mag-i-stick doon sa dating tinatanggap nila noong dating nakaraan na eleksyon na 6,000, 5,000, at 4,000 na lamang plus 1,000 na transportation allowance. So yun po medyo unfortunately ang maaari pong masakripisyo, Sir Peter. Mahalipa na lang, sabihin po later ng Kongreso, natataasan o ipapantay na lang ng 2022 national and local elections o kaya naman po hindi na lang lalagyan ng 20% na withholding tax. Opo. Chairman, ako po, no, medyo, since we're talking about budget na rin naman, ano po, ang concern ko naman po is yung cost na nagastos doon sa mga previously printed material of the election na supposedly sana ay gagamitin natin ngayong Disyembre. Ano na po ang mangyayari doon? Masasayang na po ba yan? Is it down the drain dahil hindi na ito magagamit? Hindi po, Ma'am Rica. Tayo po ay nakapag-imprenta. Tumigil po tayo ng pag-imprenta ng mga balota noong October 10 noong pirmahan ng ating Pangulo ang batas na nagpo-postpone po ng barangay and SK election. At ang kadahilan po ay sapagkat babaguhin natin yung template ng ginagamit sa pag-imprenta upang i-reflect ang bagong date na October 31, 2023 ng next year. So nakapag-imprenta na po kami at that time ng 10 milyon na mga balota. Ang tanong, eh yung 10 milyon na balota na yan, ang date niyan ay December 5. December 5, opo. Paano yan? Masasayang? Hindi po. Ang yun po katulad na pinapaliwanag namin, mag-i-issue lang po kami ng resolution na kung sakali, kung ano man po yung na-imprenta namin ng mga balota na ang nakalagay na date ay December 5, 2022, ay ipagpapatuloy lang at yun ang gagamitin din doon sa mga lugar na na yun na kung saan na-reflect na yung mismong date na yan kasama yung address. So hindi po masasayang yung mga balota na yan. Yun lamang po mawawala eh yung honoraria na hinihiling ng mga teacher natin na sana nga eh makuha ngayon. O dahil wala po, magiging kasama siya dun sa cut, budget cut, di po ba? Masyado po kasi, tama po Ma'am Rica, masyado po talagang malaki ang porsyento ng honoraria. Alam niyo po ba Ma'am Rica, Sir Peter? No, sa ating pong budget na 8.441 billion pesos para sa December 5, 2022 barangay SK election, ang nakalaan po doon pang honoraria ng guro ay at ng ating mga electoral board members at mga electoral workers, precinct workers ay 5.7 billion na po. 5.7 billion. So kapirasong-kapiraso na lang talaga yung pang-operational cost kasama rin po yung mismong pambili, pag-procure ng mga election paraphernalia. So kapag po tayo ay nagdagdag ng mga presinto at nagdagdag ng mga electoral board members, yung po halos po yung 2.7, almost 2.4 po doon, Sir Peter, Ma'am Rica, ay pambaya din, pang-honoraria din ng mga dagdag ng mga electoral board members. Pero yung presinto po, yung nagamit po natin noong May 5, yun pa rin po yung magiging presinto ngayon. Hindi po babawasan, hindi rin po dadagdagan. Hindi po, mababa. Nung pong May 5, nung pong May 2022 elections natin na national and local, Ma'am Rica, ay tayo po ay nag-800 per precinct. 800 po ang average natin. Ngayon po, doon po sa una namin proposal, 400. Pero ngayon po ay magiging 600 voters per precinct. So technically, Sir Peter, Ma'am Rica, sa halip na apat na presinto ang magkakasama-sama o ay ngayon po o dalawang presinto lang, ngayon po ay halos tatlong presinto ang ika-cluster. Ika-cluster in the same polling place. Kaya po ba yan? If you're talking about time and motion study, kaya ba talaga yun? Eh yung pong ating 800 po natin, na nakaya po natin yun. Number 2 po, ang gagawin na po lang namin ay yung bilang po ng mga upuan sa loob ng presinto nung po kasing nakaraan, kung natatandaan po natin, ay halos wala pang 10 ang bawat at any given time ang nakakapasok sa presinto. Ngayon po ay kakayanin po natin ng 12 hanggang 15 na upuan sa bawat presinto at any given time. Pero manual po tayo ngayon na Chairman. Tama po. At yan po yung aming sinasabi rin po nung sabihin namin na talagang ito ang pinaka mababa na kaya na namin makompute. In fact po, Sir Peter, pinaliwanag din natin kanina sa budget hearing namin na hanggang alas 3 lamang ang botohan sa barangay and SK election mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Oo, kasi parang kung ganun na karami, palagay ko baka bitin na yung alas 3. Hindi po ba? Tama po. At saka Sir Peter, ito naman po ay again based sa projection lang. At number 2, ito ay estimate pa lang namin. Pagdating po ng May ng susunod na taon, magbibigay po kami ng final na figures. Ilan yung naparehistro natin? Ako po ay mas naniniwala na mas malaki ang magpaparehistro. Then we will go back again, Sir Peter, Ma'am Rica, sa ating Kongreso. At sasabihin po talaga namin, ito po ang katotohanan, ito po yung bilang, and therefore talaga pong yung amin na isubmit sa inyo ngayon ay mukha po talagang hindi sasapat. Mukhang dapat ay ganito po talaga yung budget na kakailanganin natin. Kaya talaga lang pong na-realize din namin, tama naman po ang Senado, na napakataas ng projection ng bilang ng mga botante na maaari magparehistro. Nakabase naman po kasi yon, Sir Peter, sa Philippine Statistics Authority's projection, kasama na rin po ang projection po ng election records ng Statistics Department ng COMELEC. Are you, Chairman, are you actually suggesting na nag-overshoot kayo ng mga 70% sa bagong registrants? Hindi naman po, Sir Peter. Ang alam niyo po, ang malaking component doon sa 10 billion na pinopropose namin, yung pong proposal na itaas ang honoraria po ng mga guro o yung bigyan ng sila ng 20% na kami ang magbabayad ng kanilang buwis na dapat ibabawasin sa kanilang kikitain. Ang una po na aming computation pati noon, Sir Peter, ay nakabase sa 10 billion, 10,000, dalawang 9,000 para sa dalawang miyembro at 6,000 para sa precinct workers na iba. So ngayon po, babalikan po natin ang original na tinatanggap po nila talaga na 6,000, 5,000 at saka 4,000. Magkano po ang total na matitipid because hindi na i-increase yung honoraria ng mga teachers? Ano po, tingnan niyo po, Sir Peter, yung po sa 8.441 billion, 5.7 billion na po doon, Sir Peter, ay sa mga binabayad natin sa electoral board members. Hindi lang po teachers yung mga ibang workers. So, doon po sa 10 billion, pumapatak po doon halos po 6 billion yung pong nakalaan doon para sa mga guru natin. Opo, pero yung hindi na bibigyan sila ng honoraria, additional honoraria, magkano po bale yung nakaltas sa budget noon? More or less po, Sir Peter, kung ako nagkakamali, mga 6 na bilyon na dagdag yung honoraria plus yung dagdag ng mga guru. Hindi po, 5.7 billion yung ano eh. Yung dati. Opo, 5.7. It cannot be more than 5.7 billion. Tama po yun, Sir Peter. Kung tutuusin po, kung mapapansin ninyo, binabaan po kasi namin yung bilang ng presinto. So, ang bilang ng presinto dapat ay 239,000. Ngayon po, ginawa po namin 228,000. Okay. At pagkatapos po, wala na pong increase in honoraria na from 6,000 magiging 10,000 ang chairman, tapos 5,000 magiging 9,000 ang mga miyembro. Yes. Opo. Pero mga 14,000 lang ang binaba ng presinto. So it's it's not really that drastic. Ano po? Ang isa pa po sa I made a mental note na tanungin po kayo, Mr. Chairman, no. Opo. Yung 'di ba, we appreciated the fact that you, para kayong Boy Scout eh, we're ready for anything, postpone or not postpone, we're ready. Meron po bang cause of delay? Meron po bang nangyayari na nagumasta na tayo dahil we are presupposing na matutuloy tapos ipinospone na naman? How much po yung down the drain na yung mga costas na yun? Sir Peter, yung po nagagamit pa lamang namin doon sa 8.441 billion pesos ay almost 700 million pa lamang. Yung pong aming mga procurement, yung mga pinagbibili po namin, na may mga notices of award, hanggat wala po kasing delivery, Sir Peter, yan po ay hindi pa namin bayaran. At syempre po, pag nagbayad din kami, hindi rin buong binabayaran yon sapagkat kailangan munang masubukan o kaya meron pong tinatawag na stages ng pagbabayad. Number 2 po, yung pong tungkol sa nagastos namin ay yung lamang pong halimbawa nakapag-overtime yung mga empleyado namin para doon sa paghahanda ng barangay and SK election. Yung pong printing ng balota, yan po yung medyo naging problematic sapagkat kinakailangan ihinto po namin yung pagpiprint ng balota dahil nga doon sa pagpapalit lang ng date. Yung paggagawa po ng template, Sir Peter, hindi po ganun kadali. Kaya po ay medyo may kakailanganin ng 2 linggo halos para po So, technically po in terms of may loss ba or losses para doon sa paghahanda namin, wala po. Yung po sinabit namin kanina sa Senado, pinakita namin na almost 700 million pa lang ang nababawas po namin. Ayan. Opo, kaya nga. So yung 700 million na yun, Mr. Chairman, hindi po yan kasali dun sa 2.7 billion na inyong pinopropose for 2023, correct? Hindi po, Sir Peter. Kasama po yan sa 8.441 billion na nakalaan para sa December 2022. Okay, okay. Rica, so ahead, addition please. Lang po talaga for the move, pag-move, no, yung postponement, yung 2.7 na idadagdag. Chairman, ang tanong, tuloy na po ba itong eleksyon? Yung, I mean yung postponement, tuloy na po ba? Kasi hindi po ba merong petition na inihain si Attorney Romy Macalintal na strike down nga po itong postponement na ito? At sa Friday na po ang oral arguments, hindi po ba? Yun nga po yung aking inaasahan na katanungan sa inyo. Magkaiba din po kayo ng sabi dun eh. Kaya nga po medyo nagdadahan-dahan din ako sa pagsasalita dahil baka po kasi may mga maisagot ako na maaari maging subjudice o hindi dapat muna mapag-usapan. Dito po yun. Siyempre po ang COMELEC ay magpaparticipate bukas sa oral argument na gagawin po sa ating kagalang-galang na Korte Suprema. Alas 3 ng hapon po yun. And therefore po, kami po ay nire-require, Sir Peter, Ma'am Rica, kasama na rin ang opisina ng Presidente sa pamamagitan ng Solicitor General na mag-submit ng aming tinatawag na komento hanggang bukas po ng tanghali para magkaroon po ng pagdidibatihan o yung magiging argumento ng hapon ng alas 3. So at this point po, I'll be very honest, medyo hindi ko rin po ma-predict o masabi kung ano po yung maaaring mangyari bukas pagkatapos po oral argument po sa ating Korte Suprema. So hindi pa po natin masasabi kung confirmed o hindi yung postponement dahil hihintayin pa po itong oral argument? Ay, hindi naman po, Ma'am Rica, kung tutuusin from the point of view of a lawyer, eh dahil nga po may batas sa kasalukuyan, wala naman po TRO na hindi po pinapatupad yung batas o dapat pinapatupad ng batas, tuloy po yung October. Maliban na lang po kung ano man po yung pwede mangyari bukas sa Korte Suprema. At saka barangay lang ang pinag-uusapan, hindi po yung SK, ano? Ay, sir, hindi po. Kasama po parehas yung... ganun ba? Yun po ang pinaliwanag ni Attorney Romy Mac, na ang pinapatungkulan lang niya ay ang barangay, postponement ng barangay at hindi ang SK elections. Nevertheless, we will... Go ahead, pero yung Supreme Court po, Sir Peter, I will take cognizance of whether it's the barangay and the SK.